Hey guys, what's up? Martes, quick 40-minute run. Hey, kung makaka 5K tayo. Let's go. Minute 0. Hemadi, hindi masyadong recommended for runners. Yung semento, nilulumot. Yan o. Hey! Ingat guys, huwag kayo malungkot pag di kayo pinansin. Baka naman nasa flow yung utak ng isang runner kaya hindi siya aware. 10 minutes. Tsaka lang, si Mama Dog baka gutom. Minute 20. Baleta drive. How ironic, wala na mga baleta dito. Nandun sa may Broadway, lahat sila. T-Road! Ganda ang asfalto dito. Umahan tayo guys. Doing our best. 30 minutes, Hillcrest. Laking tulong din na makulimlim at umulan. Kasi kung maaraw to, wala. 30 minutes lang, tapos na ako. Aurora. Okay, 40 minutes. Tapos, as expected, 5K nagawa natin. Good job us. Our body is adapting. Dahil dyan, we're done. Bye.